guys. Ito okay lang. Guys, kung bago pa kayo sa channel ko guys, please subscribe to my channel guys, today's vlog. At huwag kalimutan i-click yung bell button sa baba para lagi kayo update sa mga susunod ko na video. O guys, ang gagawin pala natin ngayon guys is mag-unboxing po tayo guys. At ito po siya guys. Ito siya guys. Isang item lang to siya guys. Ang ano to siya guys, smartwatch to siya guys. Ito na siya guys. Yan siya guys. Bakita yung brand guys. Hawaii Watch Fit. Yan siya guys. Nakalagay dito guys is all day SpO2 monitoring, 1.64 inches, AMOLED display, long battery life, 12 animated fitness courses, 96 workout mode, full health monitoring, built-in GPS, 5 ATM water resistance. Ito siya guys. Tingnan nga natin guys sa loob. Ano ba ito? Gusto ko siya ng color guys. Siya guys. Ang laman ito siya guys. Cute guys. Ito na siya guys. I like the color. Parang pinkish siya guys. Wow. Ito siya guys. Bakit siya? Guys. Sa likod. Dito rin sa likod guys. Guys, kita mo guys. So guys. At ano pa bang nandito? Meron din siyang manual guys. Ito manual. Ito naman is warranty card. At may charger siya guys. Siya. Cute kaya yung charger guys. Look at guys. Ito siya yun. Cute kaya yung charger. Paano ko ito siya i-charge? Ay, ganun. Hindi ko alam. What's in it? Hindi ko alam guys kung paano siya i-charge. Mamaya, kulikutin natin ito guys. Ano pa ba? Wala na siya guys. Yun na lang. Yun lang guys. Ang natin. Ito siya.
English. We try to put English. And then, ito ba yun? Connect. Paano natin ito connect? Paano ko ito ma-connect, Bash? Eh, ginamit ko yung cellphone. Basta, ito siya, guys. Ito lang siya, guys. Gusto ko siya, guys. May pang ano pa na ako, pang alternate sa kong cellphone, isa kong relo. Tagal na to yung relo ko, guys. Ito siya, guys. Ano pa to, guys? 2015 pa to siya, guys. Until now, buhay na buhay pa rin siya. Gusto ko siya ito, guys. Pero, alam niyo ba, guys, magkano to siya, guys? Binili namin to siya, guys, sa online is 89 euro and 99 cents. And tapos, kasi may butcher yung asawa ko. Ginamit niya to. Ginamit niya yung butcher niya. At may discount siya sa butcher niya na 70 euro. So, yung nabayaran namin, guys, is 19 euro and 99 cents lang yung nabayaran namin. So, ito na siya, guys. Gusto ko, guys. Gusto ko siya, guys. So, that's it. That's all for today, guys. Sana nagustuhan yung vlog ko ngayon, guys. Click yung like, guys, kung nagustuhan yung video na ito, guys. And don't forget to subscribe my channel. And, guys, i-follow niyo ako sa Instagram at Facebook account, Facebook page ko, guys. At din, pareho lang sila ng name, guys. At din, shout out nga pala sa mga kabayan ko sa Ormo, mga friends ko dyan. Salamat sa panonood ng mga video ko. Salamat. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi ang dami nyo na. Okay. Bye-bye. See you for my next vlog. Bye. Always safe and always smile. Bye, guys. Bye. Yeah, yeah.